This blog is sponsored by Banggood. So guys, mid-year summer sale na ng Banggood this July 7 to July 10, 2021. And this is the biggest sale sa Banggood, no guys? So yung mga nakita nyo na nire-review natin ng mga tools, you can get them for extremely low price this time of the year, no guys? And meron din offer ang Banggood na free shipping allowance with zero or no minimum spend from July 7 to July 10. So, kailangan nyo lang gawin is kunin yung inyong free shipping allowance from June 28 to July 6. No? At yung mga nakuha yung free shipping allowance, ay pwede nyo lang gamitin sa Banggood Mid-Year Summer Sale this 7/7 to 7/10. No, guys? And this is for limited quantity lang, guys. So, limitado lang yung pwedeng makakuha ng free shipping allowance. No, guys? So, samantalahin nyo na kunin nyo na yung mga allowance nyo from June 28 to July 6, no guys. And you also have the opportunity na makakuha ng mga murang-murang gadgets tulad ng Lenovo Xiaoxin pad na you can get for $7.7 this 7/7 sale. At ganoon din naman yung kanilang Poco M3 smartphone na pwede nyo makuha sa ganyang halaga from July 7 to July 10, no guys. So good na sa Banggood at tukat nyo na yung mga trip nyo, no guys, para pagdating ng 7/7 sale, orderin nyo na yung mga trip nyong tools, okay? Oh, hey guys, good day. Ito ulit si Gene. Welcome sa 11.9 Workshop. So, balik Tagalog ulit tayo ngayon. After yung last natin vlog na English, marami yatang dumugong nag-nosebleed no sa binlog ko na English last time. Pero ngayon, balik Tagalog muna tayo. Actually, Tagalog naman talaga yung vlog natin, no guys. So, ngayon, mag-vlog ulit tayo. Mag-tool review ulit tayo. Galing sa ating mga kaibigan mula sa Banggood. And medyo natagalan to ng konti. Nagka-problema ng konti sa courier sa Ninja Van, tumagal bago na i-deliver, but it's here na. So, ma-review na natin yung kanilang mga tools, no, guys. And by the way, guys, before we go on, gusto ko lang magpasalamat ulit sa inyo. So, walang sawa yung pagla-like, pag-subscribe, at pag-comment, pagtatanong dito sa ating sa ating pagsasama-sama, no, guys. At kung di pa kayo subscribers, subscribe naman kayo dito sa 11.9 Workshop. Napakalaking bagay sa akin ang inyong subscription, no, guys. So, for today, sabi ko sa inyo, mag-review tayo ng tool mula sa Banggood. But before that, guys, abangan nyo, alam nyo na yon yung Banggood mid-year summer sale this July 7. So, abangan nyo na yan. Malapit na. Tulad nga na sabi ko kanina, meron silang promo na tawag dito na no minimum spend. No? So, meron silang free shipping with no minimum spend. This 7/7 sale from 7/7 to 7/10, no, guys. So, check nyo yung banggood.com. Nasa baba yung mga links na kailangan nyo para malaman nyo kung paano makaka-avail ng mga kanilang mga free shipping and other sorts of goodies sa Banggood, no guys? Ayun. So, ngayon, mag-review tayo ng tool mula sa kanila. And this one, maalala nyo guys, nag-vlog ako noon tungkol sa mga cordless screwdriver, no? You know na hindi ko gustong gumagamit ng cordless screwdriver. And I stand by that, no? Talagang for woodworking, for metalworking, hindi advisable ang pagbili ng cordless screwdriver, no guys? It's low-powered, madaling malobat, no guys? But there are some tasks na kailangan din ng mga ganong klaseng tools, yung hindi ganon kalakas, no guys? For example, electronics, 'di ba? Or DIY. O nagbubuka lang ng mga ng mga furnitures, mga IKEA furnitures, or yung mga ready-made na furnitures na kailangan yung buuin sa bahay pero tinatamad kang mag-screwdriver ng mano-mano, then doon minsan nag-excel ang mga cordless screwdriver, no? So, lamang na lamang yung mga maliliit na screwdriver pagdating sa mga delicate work, no? Halimbawa, yung mga babae na gustong mag-DIY, masakit kasi sa kamay yung mag-screw, baka masira pa yung kanilang mga manicure, di ba? So, mas maganda rin na meron sila mga cordless screwdriver, no, guys? And, since pag-usapan natin yan, eto, meron akong cordless screwdriver na review dito. This is from Banggood and it's a Worx brand na cordless screwdriver. Actually, I was surprised by this one kasi branded to guys eh. Kasi alam niyo na meron talagang brand name na Worx. I think it's from Canada, kung di ako nagkakamali, di ba? So, meron talaga Worx. Merong Worx na workbench, na mga sanders, mga power tools talaga. And meron silang binibenta sa Banggood nito. This is their cordless screwdriver. So, yung box natin, tinan natin yung laman. Tinan natin kung ano yung mga goodies sa loob, no guys? Let's go! Okay guys, so ito yung Worx 26-bit set na cordless screwdriver. It's
4-volt max lithium-ion battery. So, unbox natin. Actually, na-unbox ko na, pero pakita ko ulit sa inyo. Buksan natin. So, meron siyang nice looking box. Kompleto sa pangalan, Worx, and all the markings na you would expect for a branded tool. And ito siya. So, meron siyang hard na plastic case. Pero guys, magkaiba kasi. Meron kasing mga unit na ganito na yung kanyang case is mas maganda. Merong clear plastic na cover na parang sa Dremel, no? Pero ito, ano siya, black plastic siya. That's okay. Okay lang naman yan. And sa loob ay yung mismong instruction manual, which is in Chinese. So, hindi ko useless. Hindi ko mababasa. At yung tool itself. So, yeah, look at that. That actually looks really, really good. So, yeah, maganda siya. Maganda yung tool. Ito yung mismo screwdriver. Oh, look at that. Solid. Ang ganda ng kulay. It's battleship gray, which is my favorite tool color. And mabigat. Meron siya bigat. Hindi siya yung magaan na screwdriver. It has weight, guys. So, you can feel na quality siya. Quality tool. Maganda yung pagkakagawa. Yeah, makinis. Ayun. Yeah, maganda yung pagkakagawa niya, guys. And meron siyang 26-bit set. So, merong tatlong set. Ito yung mga Torx and flat screw heads. Meron ding ito square and Torx din. At yung mga Phillips heads. At meron ding extension na rod. Meron isang I think this impact na screw head. It's a Phillips 2 impact screw head, isang piraso lang. At yung kanyang charging cord na USB charger na pareho ng saksakan sa aking Samsung A12 phone, no? So, yun. So, match sila. So, yung tool lang is very simple. Wala siyang on and off switch. Meron lang siyang forward and reverse. So, forward, reverse. Pero meron siyang 3-speed setting. To low speed, medium speed, high speed. Yun. At syempre meron siyang 1/4 na hex. So that would fit. Magnetic siya, guys. So may magnet siya sa loob. No problem. And mag-fit siya kahit siguro mga ibang brands. So, meron akong screw head dito, Master Mechanic. Yep, fit din siya. So, yeah, what's 1/4 hex? So, meron din siya extension. Yun, magnetic din yung extension niya, guys. So, that's good. Alright, so it's very slim. Lightweight, pero may bigat talaga siya. Mabigat siya ng konti, pero lightweight pa rin siya kung ikukumpara mo sa mga cordless drill. So, this is very good para sa mga hard-to-reach areas, no? In fact, I think we can use yung mahabang extension dito. Yeah, we can still use that. So, yeah, astig. Mayroon din pala siya LED lights. That's good. Dalawang LED lights para kapag madilim, pwede ka pa rin magtrabaho using this one. So, testingin natin, guys. Mag-screw tayo ng mga ilang screwdrivers or ilang screws sa kahoy, no? Tingnan natin kung paano siya gumana. So, guys, according sa website na sa Banggood, ang kanyang power is, ang speed niya pala is 250 rounds RPM, no? 250 RPMs. And ang kanyang maximum torque is up to 8 Newton meters, no, guys? So, mababa lang talaga yung torque niya. It's no way near sa torque ng mga impact drivers, which is around 150, no? So, maliit na lang yung torque niya. But I guess that's enough for basic screw works. Let's try that. Maglagay ako ng 1.5 screw dito. 1.5 inch screw. Try natin yung baon.
Yun, makikita nyo agad na talagang kulang yung kanyang torque kasi hirap siya ibawon yung kanyang screw na ito, no guys. But, let's try na mag-pilot hole muna. So, try natin sa may pilot hole, ito. Okay, mas madali siya pag may pilot hole. Pero pag try mo siya na wala, hirap talaga siya. No? Ganun talaga. So guys, sinet ko naman siya sa maximum speed niya. Try natin ngayon dito. Yun. So mas okay siya sa maximum speed. Mas lumakas ng konti yung kanyang torque. But again, this is not for heavy duty task, no guys. Hindi niya kayang tapatan yung torque na naibibigay ng mga impact driver or kahit na mga cordless drill, no guys. So, yeah. I think talagang pwede mo na itong gamitin sa mga light works. But again, it's very usable sa mga hard to reach areas kasi nga napakaliit niya, narrow profile, so pwede siyang pumasok sa mga ganyan and pwede mo rin siya extension, lagyan extension para magamit mo sa yung mga task. So yun, mahaba yung 2-inch screws. Yeah, that's actually good. That's very impressive. So guys, final thoughts ko dito sa ating Worx Cordless screwdriver, no guys? It's good. It's actually a very good tool. Kung sa mga light lang na works, light na screwing jobs, no, na pag-screw, sabi ko sa mga electricians or technicians, ganyan, or anyone na gusto lang sa DIY, no, yung pagkalas ng mga electric pan or ng mga furniture, sabi ko, pagbuo ng mga IKEA furnitures, this would be perfect na. Hindi siya nakapagod gamitin, no? Very simple, caveman simple, sabi nga nila. Kahit sino kaya siyang gamitin, no? Kahit yung mga hindi nagdi-DIY, this would be perfect. Wala ka na mga setting na kailangan gawin. And yeah, so it's good. It's actually very, very good. However, guys, like I said, yung problema niya kanina is hindi ganun kalakas yung kanyang torque, no? Hindi ganun kalakas yung torque niya. So, kapag sa mga DIY jobs tulad ng mga ginagawa natin, no guys, siguro hindi siya ganun kadali o hindi siya ganun ka-useful, di ba? Kasi tayo, minsan sanay tayo, magbabaon tayo ng mga screw, no? Hindi na tayo nagpa-pilot hole, diretso ng impact driver, di ba? So, banat lang. Ganyan lang, tapos, hindi niya kayang gawin yon guys. It's not designed for that. So, for me, hindi siya ganun kalakas, no guys, pero kung it's a niche tool. Kung kailangan nyo ng cordless screwdriver talaga, this is a good option guys. And it's 4 volts nga, so malakas-lakas din naman siya. Hindi ko lang alam kung gaano katagal yung battery nito kung na pag ginamit mo. I think medyo matagal naman siya. Nakalimutan ko i-check kung ilan amp hour. Siguro check nyo lang sa link sa baba kung gaano katagal yung kanyang usefulness, no? Pero yeah, as is naman, okay naman siya. I actually like it. I like it. I think dito muna siya sa akin. Ilalagay ko muna siya sa aking tool wall. Hanapan ko siya ng pwesto or gagawa ko siya ng pwesto sa ating future tool wall na hindi ko pa rin nasimulan dahil nagkaroon ng project. Tapos na yung project guys, napadala ko na and very successful. So, siguro naman yan, pwede ko masimulan yung tool wall. So, parami yung mga tools galing sa Banggood kasi guys. And guys, kung interesado kayo dito sa Worx na ito, then nasa baba yung link. No? Nasa baba yung link nitong product na to. Nandun din yung promo code na pwede nyong ilagay para makakuha kayo ng discount guys. No? And again, pwede nyong hintayin ang Banggood Mid-Year Summer Sale this 7/7 para makakuha pa kayo ng discount at makahabol din kayo sa free shipping offer ng Banggood, no guys? So yun. Okay, so yun lang yung review natin for today. Pero meron pa guys, a few days from now, maglalabas ako ng bagong review, no guys, kasi dalawang tool yung dumating. At ito yung isa. Okay, so ito yung isa. So, cordless grinder na naman ang ating review. But this time, this one is
125 mm. So, mas malaki, mas mabigat, mas malakas kaysa doon sa 100 mm cordless grinder na Banggood na nireview natin last time. This one is it better? Is better, is bigger better pagdating sa mga grinder, no? So, tingnan natin yan next time. I-review natin to, check natin, testingin natin, and balitaan ko kayo. Ipopost natin agad yan, no guys? So, ayun. So again guys, thank you so much sa ating mga friends sa Banggood. Thank you so much sa Banggood sa walang sawang pag-sponsor dito sa 11.9 Workshop at sa walang sawang pagtitiwala sa akin, no guys. So yan, diretso pa rin ang mga Banggood reviews. Kahit tapos na yung mid-year summer sale, meron pang susunod dyan, no? So abangan nyo lang guys. Ayun. At maraming salamat na rin guys sa inyong pagsuporta dito sa 11.9 Workshop. Nga pala guys, nagbabala akong magawa ng bagong channel. And this is more about prepping and siguro masasabi natin survival, no? Kasi balitaan ko lang kayo kasi sa totoo lang, dati prepper na talaga ako eh. Medyo silent na prepper lang na nag-ready lang, no, kung whatever happens, di ba guys? Pero siguro ngayon gusto ko na i-share yung aking mga experience sa prepping. Actually, tipid prepping, no? So wala naman akong ganong pera. Hindi naman ako tulad mga preppers na sa US or dito sa atin na maraming resources, maraming pera, no guys. So tipid prepping lang. Pero I think naman pwede ka maging prepper, no? Depende lang 'yan sa yung mindset at sa diskarte lang, no. So guys, ituturo ko yung mga na-experience ko diyan. Abangan niyo 'yan. Wino-workout ko pa kung paano natin makapag vlog tungkol sa prepping, no, tipid preppers or Pinoy tipid preppers or gano'n. So tingnan natin abangan niyo na lang yan guys. Announce ko lang yan susunod. Okay guys. So again guys, thank you so much for watching. Again, this is Gene from 11.9 Workshop. I'll see you guys again next time. Adios.